Yung bato? Ah, Ayos. actually sis, Ganda. totoong sumasamba sa bato pero hindi katoliko. Sa pagkakaalam ko, Muslim po yon na meron silang sinasambang bato. But for us, we don't worship stone. Except if that stone is mean to Christ. Kasi sinasabi rin na si Christ is a cornerstone. Pero yung sinasamba natin, not the stone, but the Christ. Okay na, magod to. Narao, tam sa ha, kayo na to. Yes, yes. Nagsimba sa bato niya, kanang naman to. Baka Isaiah 44 is 17. Okay. Kuan ko no? Si Lord Jesus Christ kuno ng bato. As I have said, sinasabi ko nga, Christ is the cornerstone, but we don't worship the stone, we worship the Christ. Kaya ang gibutang dili oh. 1 Corinthians 4 katong bunalan ang bato og mubuhagay kuno ang tubig niya. Ang bato di ay kuno mao di si Lord Jesus Christ. Oh, basahin kaya natin yung sinasabi. Unong Korinto, ano yan? Gis? Gis 4. Ah, Gis 4. Okay, ito basahin natin para mas malinaw. Unong Korinto, Gis. Versikulo 4? Hmm. Ano yung sinasabi dito sa unong Korintong ito? Kisam, dito yung ipangutana. Dito yung tukuan. Dito yung katoliko ang ipangutana. Dali ah. Ilagay natin ng maayos yung Bible natin. Ito. Sinasabi dito, no? Nakikita na po ba? Opo. At uminom din ng iisang inuming espiritual sapagkat uminom sila sa batong espiritual na sumasabaybay sa kanila. At ang batong iyon ay si Kristo. Yan. Mauna, tinuod nga ni Simba o kuan di ay bato. Sabi ko nga po, we don't worship the stone, but we worship Christ. Ito basahin natin ng ano, ng verse 1. Mga kapatid, nais kong malaman ninyo ang nangyari sa ating mga ninuno noong panahon ni Moses. Ito pala ay nagkukwento si San Pablo within regard sa nangyari doon mismo sa ilang. Okay. Silang lahat ay nalilima ng ulap sa kanilang paglalakbay at sa pagtawid sa dagat na pula. Sa gayon, nabautismuhan silang lahat sa ulap at sa dagat bilang mga tagasunod ni Moses. Kumain silang lahat ng iisang pagkaing espiritual. So, kasi sinasabi din ng Panginoong Hesukristo na ang nangyari sa kanya, yung pagpaparito niya sa mundong ito, ay nakasulat na mismo sa scripture. Ito yung sinasabi. No, yung pagkaing espiritual si Kristo yan at uminom din ng isang inuming espiritual sapagkat uminom sila sa batong espiritual na sumusubaybay sa kanila at ang batong iyon ay si Kristo. Gayon din hindi kinalugdan ng Diyos ang marami sa kanila kaya sila isa-isang namatay sa ilang. So yung kaganapan pala dito kapatid ay tungkol pala ito sa doon sa ilang, no? Paano mag-stop sharing? Ayan. Tungkol pala 'yon sa ilang and 'yun ay refer kay yung sa bato na lumabas yung tubig doon mismo sa ilang. Kasi nagreklamo yung mga tao noon kay Moses, no? Sabi nila, eh bakit mo pa kami nilabas doon sa Ehipto para lang ba mamatay dito dahil wala silang makain, wala silang mainom. Kaya gumawa ng paraan ang Diyos sa pamamagitan ni Moses nang hampasin niya ng bato, anang ng kanyang baston yung bato ay lumabas yung bukal ng tubig. Yun yung ininom ng mga Israelita. Yun ay patungkol sa kay Kristo. Kaya nga sinasabi doon na yung batong ininom, yung tubig na yon na lumabas sa bato ay yun din yung si Kristo mismo. Kaya nga, hindi nangangahulugan na kung gumawit ng si Kristo yung bato ay yung sinasamba natin, yung bato. Ang sinasamba po natin dyan, si Kristo mismo.
Si Kristo ay tinatawag ding bato, cornerstone, yung batong buhay na nagbibigay ng tubig sa kanila during the time of Moses. But we worship Christ, not stones. Tama o de na, brad. Nya. Tignan ko lang sis, no? Pwede, napay-usap, brad ba? Go ahead. Pangutana po siya. Gipangutana po to siya. Nisimba ba mo o kahoy? Na ako San Juan 15? Oh, Juan 15. Ano yung talata? Ningun si. Anong verse? Oh, Juan 15 raman ang akong nalista din eh. Ningun si San Juan. Ako ang sano, punuan sa paras o kamu okay, basahin natin. Kung meron tayong sinasabi na sinasamba natin yung kahoy, no? Sinasabi sa 1:15 simula sa 1, sabi ng Panginoon, ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang tagapag-alaga. Oh, dahil ba sinabi ditong ako ang tunay na puno, ibig sabihin puno yung sinasamba natin? That's how literal they interpret the Bible. So mamamali po tayo if we literally interpreted the Bible. Let's say for example, sabi ng Panginoon, kung yung mata ay nagkakasala, dukutin mo ito. Kung yung kaliwang kamay ay nagkakasala, so putulin mo ito. Kung yung isa mong paa ay nagkakasala, putulin mo yan. That's how literal interpretation. Pero kung tayo ay magbabasa ng katulad nila at mag-unawa, katulad ng nilang pag-unawa na literal yung pagbabasa, naku, maraming mabubulag, maraming mapipilay, no? Maraming mawawala ng kamay. Dahil wala namang perpekto na tao. Lahat naman ay makasalanan. Hindi mo na makita yung kumpleto at buo sa kanilang katawan kapag literal yung pagbabasa ng Biblia. Maudi ay? Mm-mm. We worship again, sis, to clarify, we worship again Jesus Christ. We don't worship yung mga kahoy, yung puno na sinasabi. Yung sinasabi dyan, na siya yung puno, tayo yung mga sanga. Ang tanong, sanga ka ba? Kung literal na interpretation yan. Kasi si Kristo yung puno. Pag sinasabing sumasamba tayo sa puno, ibig sabihin, kung naniniwala tayo na sumasamba tayo sa puno, ibig sabihin, tayo ay mga sanga na literal. Hindi naman tayo sanga, but we are we belong to one tree, no? Yung puno, yung puno natin ay si Kristo mismo at tayo yung mga sanga. Ang yung point diyan kasi sa John chapter 15 ay yung hindi connected kay Christ ay hindi magbubunga. So ibig sabihin, yung hindi nagbubunga sabi ni Kristo din ay inilalagay sa apoy. So, ang ibig sabihin dyan, kailangan tayo mamuhay connected to Christ. Yan yung punto kasi ng John 15. Basin niya, malahi niya na itong kuan. Malahi niya. Akong pagsabot, maude na, nisimba taong kuan. Ikaw yung kanagabato. Kanya kuan said, kaning 1 Juan 2:18-19. Unang Juan 2. Okay, maganda ito, nilalatag para mas mapag-aralan. 2:19. Unang Juan 2. Ano 'yan? Una. 19. Unang Juan 2:18-19. Oh. Okay, basahin natin para malinaw din. Ito 'yung sinasabi. Mga anak, ito ang huling panahon. Tulad ng inyong narinig, darating ang Antikristo. Ngunit ngay marami nang lumilitaw na mga Antikristo. Kaya't alam nating malapit na ang wakas. Kahit na sila ay mga dati nating kasamahan, ang mga taong iyon ay hindi natin tunay na kasamahan. Sapagkat kung sila ay tunay na atin, nanatili sana silang kasama natin. Ngunit umalis sila, kaya't maliwanag na silang lahat ay hindi tunay na atin. So ano yung tanong dyan, sis?
Aldi kay ni Hana mang kuto si kuan nga kanang ang mugawas ko no sa Katoliko nga kuan nga panampalataya mahimo ko nung maging Antikristo. That's true. Totoo po yan. And for how many times na ginamit ko na po yung talatang ito at isa pang ginamitan namin ito ay isang Muslim. Pero not intention sa kanya. Kasi sabi ko, nagtanong kasi sa kanya bakit daw marami na nagsisilabasan sa Katoliko kahit daw mga pari, mga madre. Ito yung talatang ginamit ko. Kahit na sila yung mga dati nating kasamahan, ito totoo naman dating kasamahan. Ang mga taong iyon ay hindi natin tunay na kasama. Ito yung masakit. Dating kasamahan pero hindi pa sila tunay na kasama. Ano yung rason bakit hindi sila tunay na kasama? Sapagkat kung sila'y tunay na atin, nanatili sana silang kasama natin. Ngunit umalis sila kahit maliwanag na silang lahat ay hindi tunay na atin. So napakaklaro po. Maudi ay ibot pasapot di ay. Ano po? Pwede pa? Yes. Kani ay kaning gawa uno do si hangtod 14. Okay. Gawa uno bersikulo? Do si hangtod 14. Okay, do si 14. Magandang basahin natin ito para madaling maunawaan. Yan, sinasabi dito. Nagbalik sa Jerusalem ang mga apostol buhat sa bundok ng mga olibo na halos 1 kilometro ang layo sa lungsod. Pagdating sa bahay na kanilang tinutuluyan, umakyat sila sa silid sa itaas. Sila ay sina Pedro, Santiago, Juan, Andres, Felipe, Tomas, Bartolome, Mateo, si Santiago na anak ni Alfeo, si Simon na makabayan at si Judas na anak ni Santiago. Lagi silang nagsasama-sama sa pananalangin kasama ang mga babae at si Maria na ina ni Jesus. Gayon din ang mga kapatid ni Jesus. Anong tanong dito, sis? Kuhan ka ng... mga apostoles man sila. Yes, apostoles. Napaklaro sa verse 11 pa lang, no? Kan. Oh, asa ditong katong dili ini siya si kuan ba si Pedro ug si Juan na himo ba ni silang Santo Papa o si Pedro ra? Si Pedro lang po, si San Pedro lang yung naging Santo Papa. He was the first bishop of Rome and the first pope. Awa dai nilabot si San Juan di ay. Elder po yan, bishop din po si Saint John, pero hindi po siya naging pope. Kaning awit 53 verse 3. Okay, dito naman sa Old Testament. Awit 53 verse 3. Okay. Father Aljan? Yes, bro. It's your turn. Ano yung tanong niyo? Nakalimut na ano. Hindi ko na ano. Kumakain ako ng hulo-halo. Ay, sige. Ngunit kahit isa ni... Ngunit kahit isa ni isang mabuti ay walang nakita. Lahat ay lumayo at naging masama. Lahat sa kanila. Ano yung tanong dito, sis? Okay, mga masama kuno ang... Masama ang ano daw, sis? Usa kuno ka mas isang masama daw ang sila, ano sino na silang lahat na maganda siguro basahin natin yung verse 1. Sinabi ng hangal sa kanyang sarili, no? Hangal yung nagsasabi sa kanyang sarili. Wala namang Diyos, wala nang matuwid. Lahat ng gawain nila'y pawang buktot. Magmula sa langit ang Diyos nagmamasid sa kanyang nilalang. Kung mayroong at tapat sa kanya na nanambahan. Ngunit kahit isa ni isang mabuti ay walang nakita. Lahat ay lumayo at naging masama. Lahat sa kanila. Ang tanong ng Diyos, sila ba'y mangmang at walang kaalaman? Ayaw manalangin kaya't
bayan ko'y pinagnanakawan. Subalit darating ang di pa naranasan nilang pagkatakot sapagkat ang kalansay ng mga kaaway ikakalat ng Diyos, sila'y itatakwil, magagapi sila ng lubos na lubos. Ang aking dalangi darati dumating sa Israel ang iyong pagliligtas na mula sa Zion. Kung ang bayan ng Diyos ay muling umunlad, ang angkan ni Jacob, bayan ng Israel, lubos na magagalak. So kung ba, titingnan po natin dito sa verse 1, ito po ay sinabi ng hangal, no, sa kanyang sarili. So and wala naman po tayong question if sabihin po naman na ang tao ay makasalanan. Yes, but there is an exemption. Meron pong dalawang tao sa New Testament na exempted po sa kasalanan. The first is our Mother Mary and the second is our Lord Jesus Christ na iniluwal ng kanyang inang si Birhen Maria. Kaghat para pa. Sakto na lang tingay, brad. Okay. Lagalag ko alam ko ba kung unsa gibot pasabot diay anang ilang gikuan. Actually tama po yan na ginagawa natin na sabi nga sa gawa ng mga apostol, apostoles during na time ni San Pablo ay nangangaral, yung mga taga Berea naman ay nagsasaliksik kung totoo ba yung pinagsasabi ni San Pablo. Yun, dapat nagre-research talaga, no. Inaalam natin kung tama ba o hindi. Yan binabalansin natin, no. Tinitimbang natin yung katotohanan na naririnig natin sa both parties, no. Kaya nga tama yan, sis. Keep it up, no. Pagpatuloy mo lang. Pwede pa. Go ahead if meron pa. Okay, go ahead. Brad. Kani ba ang tinuod nga iglesia ay balaan na kuno na sa Roma 8:1? Okay, ang totoong iglesia ay holy o ano tawag diyan, banal. Roma 8:1. 8:1 ba 'yan? 8:1. Okay. Okay, basahin kaya natin kung ano yung sinasabi sa Roma 8:1. Ito yung sabi. Kaya nga, hindi nahahatulang maparusahan ang mga taong nakipag-isa na kay Kristo Jesus. Parang hindi yata. Ah, di mo? Hindi yata. Pero ang totoong iglesia, baliktarin ko lang ha, 1:8 basahin natin. 1:8 ko na. Oh, Roma 1:8. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa aking Diyos sa pamamagitan ni Hesus Kristo dahil sa inyong lahat, sapagkat ang inyong pananampalataya ay balitang balita sa buong daigdig. Ito, pansinin natin mabuti ito. Sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Yung ating church ay tinatawag na Roman Catholic. Yung Catholic ay derived from the Greek word katholikos, which means universal. Ibig sabihin, buong daigdig. Ito yung sinasabi. Sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, 1:8, ang pananampalataya ay balitang balita sa buong mundo. This is the fulfillment kasi sabi ng Panginoong Hesukristo sa Mateo 28 verse 19, maayo kayo sa buong mundo, gawin yung alagad ko ang lahat ng tao sa lahat ng bansa. So ibig sabihin, yung fulfillment ng mission ng ating Panginoon, ito, na-fulfill talaga, kaya tinatawag din Roman Catholic Church. Wow. Baliktad ito ako, ah. Ito. May gaya kung kuhan pangutana. Napapansin ko lang pa si Sir, may mga verses na hinahawakan. Oh, maganda nga yan. Mayroong mga verse na ano na hinahawakan kasi pag yung ibang sekta ang lumapit sa atin, madali lang natin magbibigyan ng argumento yan. Kani Brad, kaning World History by unsa ni? O'Brien. Tama yan. O'Brien, oh. Tama yan. Yung Catholic Church ay founded by Jesus Christ. 16:18 ng Mateo. Oh, 18. 16:18? Oh, yes.
Tama yan. Kanyang O'Brien? Actually, nag-research din ako ng ano eh, ng isa pa, New Book of Knowledge, volume 16. Nag-research ako sa library na kasi nag-aaral ako sa kolehiyo. Nakita ko talaga, no? Dalawang mata ko yung nakakita, klarong-klaro na yung Katoliko talaga ay tatag ng Panginoong Jesucristo. Maog yun din, hindi sa world history sa O'Brien. Yes, yes. Tama yan, sis. Ang tatag, ang kuan, ang Katoliko tatag ni Lord Jesus. Yes. Ya, kaning kuan, Brad. Kay, usahay, manggod. Magkuan-kuan, misa kung bana, oy, na. Kut pamina ragus punto por punto iparok tabung anaon bagus kumbada eh. Ano yung asawa mo sis, hindi Katoliko? Katoliko lagi niya kanang di man kay mo simba niya karon kay naadtak atom gud na siya kuan ba gawas unya. Ang ihang nakuan kay ang tinuod ko no na nato nga panampalataya sa una kay Muslim baya kuno ta. Ah, actually that is a false uh-huh. News yan po, fake news yan. Yung totoo yun dahil yan ano eh dahil yan sa history na bago pa si Magellan dito sa Pilipinas ay nandito na sila Lapu-Lapu. Yung sinasabi daw nila na sila Lapu-Lapu daw ay Muslim. Well, mag-fact-check po tayo kung tama ba yung sinasabi nila. Ako lang ning ikuan pa kay aron na ako ikat magkuan lagi mi argumento mi kay kundi man kamo patuo oi nga kitang Katoliko nga kita may tinuon nga gitukod ni Kristo. Mm-hmm. So nga wagi na kuan ana kadang-kadang mga kuan wagi na kadaog ana dai puros gyud away way naka kuan ana puros gyud kanang tabla. Kanang kunong magdebate wa kuno nakadaog ana puro sa kuno tabla. Actually sis, ito may i-share na ako dito, counting sharing lang. Oh. Yung sa amin dito kapag mayroong ibang religion, yung aking briefing sa aking asawa ipapasukin. Then pag pumasok na, so we will prepare a video. Kaya lang dalawang pumasok dito, yung video namin hindi talaga maganda, pero maganda naman yung naging resulta kasi sabi nila babalik sila. Pero ilang buwan na yung, siguro mag-iisang taon na, hindi pa rin sila bumalik hanggang ngayon. Dahil, ito yung nakikita ko. Pag tayo ay may alam, tapos magtanong tayo sa, inayaan ko lang sila muna na mag-preach. Then after, sa kalagitnaan ng kanilang pag-preach, ay nag-ask ako kung pwede ba akong magtanong sa kanila. Nag-say yes naman sila. Noong ako ay nagtanong na, alain mo man nag-alboroto yung ano, yung tinanong ko. Yung una, yung Christian Bible Baptist Mission, dalawang pumasok sa aming bahay, maganda pa yung aming conversation. May mga questions ako sa kanila na hindi nila nasagot. Yung last part na lang, kasi at may question ako, tricky question yun. Yung unang tanong ko sa kanya, for the confirmation sa follow-up question ko, una, siguradong-sigurado pa siya. Kasi yung 1 Peter 3:19 yung tinatanong ko, sabi ko sa kanila, yung 1 Peter 3:19, kasi hindi sila naniniwala ng purgatory ay existido sa Biblia. Tanong ko, kung hindi yan purgatory, yung ano yan? Langit ba yan o impyerno? Ang sagot niya sa akin, langit. Then I nag-follow up ako. Nag-follow up ako. Yes? Ang purgatory, unsay kuan ana bersikulo adang purgatorio? Actually, ito po, inakikwento ko po. Sabi nila wala daw purgatorio. Kaya nagtanong ako, unang Pedro 3:19, kung hindi yan purgatorio, ano ang lugar na yan? Sabi niya sa akin, langit. Okay. Sabi ko sa kanya, sigurado ka na langit yan? Sabi niya, yes. Okay. Follow up ko, sabi ko, okay. Follow up ko na tanong. Di ba sa langit, hindi na kailangan silang pangaralan dahil ligtas na sila? Hindi rin pwedeng sa impyerno pangaralan dahil sila ay condemn na. Ngayon, tatanungin kita ulit, langit ba yan o impyerno? Ano yung sagot sa akin? Sunod na sagot niya na, sabi niya,
hindi ko alam, hindi ko yan napag-aralan. Yun sabi niya, pinapag-aralan pa namin yung Bible. Pero unang-una, firm na firm yung kanyang sagot na yun ay langit. Pero nung kinonfirm ko sa kanya, ay hindi na niya masagot na langit talaga yun. So dito mo malalaman na assuming lang yung mga ibang pananampalataya. Kasi kung titingnan natin, imposible na mag-preach pa doon sa langit yung Panginoon para maligtas yung mga tao. Eh, imposible din na mag-preach pa siya sa impyerno para maligtas yung mga nasa impyerno. Kasi po, they are condemned. So, isang lugar na lang ang pwedeng maging lugar ng 1 Peter 3:19. That is the purgatory. Kasi yung purgatory po, hindi po yan word for word na dapat pang mahanap natin yung katagang purgatorio. Pag ganyan po yung konsepto ng paghahanap sa Biblia, that is word concept fallacy, according po yan sa mga Bible scholars. Kaya yung pagsanabi mong fallacy, maling-mali na talaga. Kapag hindi mo mabasa sa Biblia, hindi ka na maniniwala. In fact, marami naman po talagang nakasulat sa Bible, kahit na ibang sekta ay hindi rin mababasa. No? Katulad na lamang ng faith alone, hindi mo mabasa sa Bible na merong word na faith alone o manampalataya ka lang. So walang ganoong nakasulat sa Biblia. Marami pa no na once if always if, hindi rin nababasa sa Biblia 'yan. So maraming kung babasahin natin yung word for word, marami sa mga ibang pananampalataya ang talagang mamamali sa kanilang paniniwala. Kaning kuan, brad? Pwede pa, brad? Kaning sa World Almanac bita, brad, niya, ang Book of Facts, page 522, kung sa'yo nakakuan, ani? Actually, ginagamit yan ni Brother Wendell, eh. World Almanac, pero wala ako ditong World Almanac, eh. Wala na ako nasuwat unsa to yung mga kuan ani. Wala na ako nakuan. Maybe kung meron akong libro niyan, may mas madali ko ba ano yan. Makakabisada, pero wala pa. Pero kaning kuan, Brad, San Mateo 28. Verse 28 verse 20. Simbahan, ang akong simbahan. Oo. Tama yan. Tama yan. At totoo yung promise ni Christ dyan. Basahin natin yung sinabi ni Kristo mismo dyan. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng inuutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. So hindi talaga pababayaan ng Panginoong Jesucristo ang kanyang iglesia, yung kanyang simbahan. Kaya yung realidad says, maraming mga ibang pananampalataya, ibang sekta ng pananampalataya nagkampi-kampihan para patumbahin, para siraan, para gibain yung Katoliko. Pero hanggang ngayon ang Katoliko ay naninindigan pa rin, nakatayo pa rin dahil ang founder nito hindi tao kundi si Kristo mismo. Oo, praise the Lord. Mulagi kayo na magibutang na diri o hangtod matapos ang kalibutan. Ubanan gid eta ni Lord Jesus, no? Yes, amen. Kani pong 1 Pedro 2 hangtod 19 verse 22 unsa po naka wa nating ay ko naka apas ba? 1 Pedro 2 22? Okay, basahin natin para sigurado tayo. Hindi siya gumawa ng anumang kasalanan o nagsinungaling kailanman. Yan patungkol sa ating Panginoong Jesucristo. Tama po yan. So malinis na malinis talaga yung Panginoon natin. Walang kasalanan yan. Kaya ang mga kuhan, Brad, ba ako nang gipang suwat, Brad? Kaya may manang naiika, nakuika, kuwas akong magkuhan lagi siya, di lagi siya mukumpisal, anak itaw. Di na siya mukumpisal, kaya ang mga pare ko no, puros ko no, mga kuhan ko no, na ako na yung mga daghan ko no, kagsa. Tama naman po. Tama naman po talaga yun, sis. Ang pare ay makasalanan. But, no, hindi mo po pwedeng masabi kapag marumi ang isang bagay ay hindi pwedeng gamitin
sa paglilinis. Kunwari, eto, bagyan natin ng analogy. Ang aking kamay ay marumi o ang kamay mo ay marumi. Tapos, merong gripong marumi din yung gripo. Pero, binuksan mo yung tubig, yung gripo, lumabas yung tubig. Ngayon, yung tubig na yan ay hinugasan mo yung kamay mo. Ang tanong, pwede ka bang malinisan sa iyong kamay sa pamamagitan ng gripo kahit na marumi yung gripo? Pwede. Pwedeng-pwede. Sunod. Kung ang pagbabasihan natin yung kasalanan ng pari para hindi tayo magkumpisal, eh, ganito naman, dahil tao yung pari, makasalanan, nobody's perfect in earth. Ang tanong, bakit itong si Elephas at yung kanyang mga kaibigan noong nagkasala sa Diyos at saka kay Job, at yung Diyos mismo ang kausap niya, sabi pa ng Diyos, hindi siya magpapatawad sa kay Elephas at sa kanilang mga kaibigan. Pagkos ang gagawin nila, dadaan kay Job. Ang tanong, si Job, Diyos ba yon? Tao lang po si Job. Makasalanan din po si Job. Pero ginawa ng Diyos na maging daan ang tao para mapatawad ang kasalanan. In Leviticus chapter 5 verses 5 to 6, kapag ang tao ay magkakasala, pupunta sa pari at magungumpisal. Nandyan po yan, Leviticus 5 verses 5 to 6. Confess your sin to the priest and the priest will offer a prayer for you to forgive your sins. Leviticus to, Brad? Yes, 5-5-6. 5-5-6. Okay. May nang ako makuan akong bana eh. Mag-permigin yung magkuan ano eh. 5-5-6? Yes. Okay. Usaha, katong sa kuan, Brad, katong, di ba, kanang ko ano katong ingon siya nga ang pare ko noon kuan kuan ko no magkasasala ko pa niya sir good nga ikaw kita kanang ang kanang trapo o ang kanang trapo ako lang gi kuan ba kanang trapo o mag kanang ato man ang itrapo ato na itrapo kay malimpyo nang kuan lamisa or unsa pero nakahugaw na to siya. Bisag nagkabukaw na to siya, imutong waswasan, makalimpyo lang gihapon itong balik ka rin sa kuat. Nguna na sa nang pare, akong giingnan. Nga na, bro, sakto ba? Yes, tama. That's the right analogy. Okay, kuan, yung kung nga, mo, ganang kitang tanan, bisan ganig ikaw, ug mo kuan ka, ug mo kuan ka, ug kanang apply kag trabaho, di magyong ka mag, kuan ana magyug daghan magyug kay kag mga requirements nga kuan nun nya imo din na i-kuan tanan ang mga pare nga puros mga kuan di man tanan makasasala di ba Brad nga di man tanan pare makasasala actually ang pare po ay makasalanan pero hindi nangangahulugan kahit na sa kanilang kasalanan ay hindi na sila pwedeng gamitin pa to forgive sin. Kasi kapag hindi po pwedeng gamitin yung pare, kasi pare tao makasalanan, iibig sabihin, mali pala na ibinigay ni Kristo ang authority to forgive sin. In John chapter 20, verse 23, ito po yung ating mababasa, si Kristo mismo nagbigay ng authority to forgive sin. Ito, para maging useful ito, basahin natin. John, may, John 20:23. Sabi ni Kristo, ang patatawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Subalit ang hindi ninyo patatawarin ay hindi nga pinatawad. So, yung authority to forgive sin given by the Lord Jesus Christ to His apostles, and now receive this authority of our priest. Paano po ako kasigurado na yung pari po yung naging successor ng pagbibigay o ng authority ito sa pagbibigay ng absolusyon ng kasalanan? Basahin po natin sabi ni San Pedro dito sa unang Pedro 2:5. Tulad ng mga batong buhay, maging bahagi kayo ng isang templong espiritual
bilang mga paring itinalaga para sa Diyos. So pari po, no, pari po yung binigyan na authority from our Lord Jesus Christ to Saint Peter, and Saint Peter, no, binigay niya po yung authority sa mga kaparian to forgive sin. Asa na mabasa, Brad? Yung 1 Peter 2:5 po. Alam po natin si San Pedro ay tao, at bilang tao kailangan merong papalit po sa kanya kapag siya po ay nawala na sa mundong ito. Kaya klarong-klaro po 'yun, yung papalit sa kanya, pari po 'yun. Kaya sa pari niya ibinigay yung authority to forgive sin. Sino may pari na to may authority to forgive sin? Paring Katoliko lang po. Ulagi. Sige, gid mi po ana sa akong bana. Brad, eh, kay mura na, kumura naman noong kag dili Katoliko. Uy, unsa man ka kadang kay di ba nga to sa kuan kadang Muslim man dito sa kuan sa kadang Saudi? In kung sa man ka nagpakuan kag Muslim, pero in kung nga nagkuan ka nga nalimot ka nga kita kisa may nagtabang nato nga kuan man ang Ginoo man di na kamutuon ni Lord Jesus Christ og ni Mama Mary. Ako siyang gingnan. Siya di, uy, tuo ko, uy. Ano man ka, di naman noong ka mo kumpisal, di na mo kumpisal, Brad, uy. Sa, un. Ako yun na siyang giampo, o sa yun ni sa kung kuan yun. Okay, wala nang tanong at makapagpahinga tayo. Ah, meron, sige. Meron ito. Meron pa. Si Dedes. Sige, sige. Sige, Brad. Ang uban bro, bro Romel. Yes, good evening. Good evening again. Pwede mo ipaliwanag yung Ephesians 2:1? Magandang talata please, ito. Please, thank you. Ephesians 2:1 po ba yon? Yes, please. And thank you. Okay. Okay. Uno lang ba yung ating babasahin? Yes, yes, Bro Romel, kasi yun nabanggit yan sa cousin ko dati, kasi yung partner niya, yung ang husband pala niya, ano, born again. Pero married sila sa born again. Kasi tinatanong ko, kasi ang sabi niya, sabi ko, hindi yan, kasi hindi kayo talaga kasal ng Diyos. Sabing ganon. E tinanong ko, iyon palang kasal daw nila, kontrata, every 2 years yata, i-renew. Sabi ko, tapos, isa sa nabanggit, may binanggit siya dito, na yan daw lagi ang inaano nila pag nag-together yung pamilya niya, ng asawa niya. Tapos to, ano, Ephesians 2:1, yun lang ang natandaan ko. Tapos, nung nakaano nakasubaybay na siya kay padre at saka ano tumitira na siya ngayon, hindi na siya nagpupunta sa ano nila, sa chapel nila o ano yung prayer group nila, kasi ano pinagsabihan ko siya. Yung natandaan ko, ito ang isa sa sinabi niya na binabanggit nila noon sa ano grupo ng mga born again. So kung mayroon ng ano, kung ano ang kadugtong niya, kayo naman talaga ang nakakaalam. So, makini, ano, gusto kong malama, ma-explain mo, please, tapos i-ano ko sa kanya, parang i-re-eco ko sa kanya kung ano man ang makukuha ko ngayon. Okay, okay. Salamat. Maraming salamat. Actually, kung titingnan natin, sis, ito rin yung talatang ginamit sa akin ng born again na pumunta dito sa bahay, at dito rin sila nag-walk out sa chapter tong Ephesians na ito. Okay. Unang-una, tama po yung nakasulat dito po, wala pong mali. Una, noong unay, patay kayo dahil sa inyong mga pagsuway at mga kasalanan. So ito ay refer sa ating mga kasalanan, tayo ay patay noong una dahil sa ating mga pagsuway at mga kasalanan. Paano tayo nabuhay? Okay. Basahin natin sa ano, sinunod din niyo noong una ang masamang takbo ng mundong ito,
at napailalim kayo sa prinsipe ng kasamaan, ang espiritong naghahari sa mga taong ayaw pasakop sa Diyos. Ngunit, kung titingnan natin kapatid, sino shortcut nila yung talatang ito? Pumupunta sila dito po sa verse 8. Ito. Sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas. No, sabi niya, sapagkat daw kagandahan ng loob, naligtas, hindi siya pamamagitan ng inyong mga mabuting gawa. Ito yung kanilang explanation dito. At ang kaligtasang ito ay kaloob ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. So, di conclude na dahil sinabi na hindi sa pamamagitan ng inyong sarili, di conclude na hindi daw kailangan ng mabuting gawa. Ano ang ginawa ko dito, sis? Ang sabi ko lang sa kanya, pwede mo bang, una-una, pwede mo bang basahin yung verse 10? Ito yung verse 10. Sapagkat tayo inilalang ng Diyos, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti. Kung ang mabuting gawa ay hindi na kailangan for our salvation, why is it sinabi dito na ginawa pala tayo upang iukol natin sarili sa paggawa ng mabuti? No? Sa pamagitan pa yan ni Kristo Jesus. So hindi pala pwede dito o hindi pasado dito yung sinasabi nilang once saved, always saved or faith alone. Hindi po pwede, hindi mapapasa dito. Kaya nagalit itong mga Protestante sa akin, galit na galit yung kanilang leader. Kasi gusto ko sa kanilang ipakita yung kahulugan nito. Now, tatalon pa siya sa ibang bersikulo. Tatalon sila. Kabisado natin yan. Pupunto sila sa Romans, 3:23, lahat ng tao ay makasalanan, kaya nga hindi maliligtas ng paggawa, yung pananampalataya mo lang, okay. Tatalon pa sa iba pang mga talata sa Romans, hindi ko pinayagan. Sabi ko sa kanya, pwede mo pa bang basahin yung verse 15 to 16 yan? Kasi buong chapter 2 ng Ephesians yung pinag-uusapan, okay. Basahin natin yung kabuuhan, huwag nating puputulin. Ang pagpuputol, yan ay nagpupunta sa maling pagkakaunawa sa Biblia. Ngayon, hindi niya binasa. Ang sabi niya sa akin, wala ka bang Bible dyan? Sabi ko, meron. Kaya nag-ask ako sa aking asawa, pakikuha ng Biblia. Sabi ng aking asawa, ano yung gusto niya? English ako. Sabi ko sa kanya, kahit yung Hebrew at Greek, ipalabas mo, magandang pag-usapan natin yan. Ano yung ginawa ng mga Protestante? Sabi po nila, ay sir, kami po ay mauuna na sapagkat baka magabi kami. O wala na, nag-walk out na sila dahil alam nila na hindi nila pwedeng mauto yung taong nandito. Kaya nga, gagamitin nila yung Ephesians 2:8 para utuin yung ibang mga tao. No, sasabihin na nila, o kagandahang loob lang, wala nang mabuting gawa. In fact, ito yung titingnan natin mga kapatid, wala po dyan sinasabi sa 2:8 na hindi kailangan yung mabuting gawa. Basahin mo po, paulit-ulit, wala pong nababanggit dyan na hindi kailangan ang mabuting gawa. Ang sinasabi lang po dyan, kagandahang loob ng Diyos na kayo ay maligtas sa pamagitan ng pananampalataya. Ano yung sinasabi o pinupunto dyan? Yung verse 1, dahil tayo ay makasalanan. No? Alalahan natin kapatid, yung pagpaparito ng Panginoon, hindi lang po yan first coming. Meron pang second coming. Yung ating pinaghahandaan as a Catholic, yung second coming. In Matthew chapter 25, kung babasahin po natin na sa Matthew 25 verses 31 to 46, may pananampalataya po both of them. Kasi sa pagpaparitong muli ng ating Panginoon sa second coming, isisiparate niya yung mga tao. No? Merong nasa left side at nasa right side. Yung mga nasa left side, yung mapapaimperno, yung nasa right side ng Panginoon, yung mapapalangit. Ano yung mga ginawa nila? Yung mapapalangit, nanampalataya sila sa Diyos at gumawa ng mabuti. Yung mapapaimperno, nanampalataya sila sa Diyos, ngunit hindi sila gumawa ng mabuti. Kaya yan yung pinagpipreparahan natin mga kapatid. Second coming of our Lord. Kasi yung Ephesians 2:8 refers to the first coming. Nangyari na po yung first coming, no? Kaya nga
meron tayong ano eh, yearly na pag-celebrate na kung saan yung celebration na yan ay inaalala natin kung paano po tayo niligtas ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang pagpapako sa krus. Bro Romil, anong verse yung Mateo na second coming? Ano yung 25 Mateo 25 verses 31 to 46. Yan din po natin mababasa yung corporal works of mercy. Kailangan po natin, kung meron man po tayong kakayahan, pakainin natin yung mga nagugutom, painumin yung mga nauuhaw, bigyan natin ng damit yung mga walang damit, bisitahin natin yung mga nabibilanggo, at bisitahin natin yung mga nagkakasakit, at maging i-welcome natin sa ating mga bahay, even to the strange people. Yan, gumawa tayo ng kabutihan sa ating kapwa. Yan po yung esensya ng Matthew 25, kasi both of them merong pananampalataya. Paano ko po nasisiguro meron silang pananampalataya? Kasi according din sa 1 Corinthians na hindi ka po pwedeng makakapagsabi ng Panginoon sa ating Panginoon kung wala ka pong pananampalataya. Therefore, sabi po kasi diyan sa Matthew 25, Panginoon, kailan ka po ba namin nakitang nagutom at ikay aming pinakain? Kailan ka ba namin nakitang nauuhaw at aming pinainom? Yan po ang tanong ng mga naligtas, kasi gumawa sila pala, hindi lang pananampalataya yung nasa sa kanila. Kaya yung ating teaching natin simbahan, we need to have our faith and also the good works. Faith in good works is equal to salvation. Okay, salamat. Malinaw na malinaw, Bro Romel. Salamat sa pag-take ng question ko. Thank you rin po sa tanong. Welcome. Okay. Brad Romel. Yes, sis. Pwede pag-usa-usa na lang, Brad, kaya matog. Okay, last. Sige, bigyan. Last. Gani bang unang Timoteo 3.15 hanggang 16? Favorito ko yan. Ano yung tanong, sis? Tinuod ni siya nga, kisa may nagwan, ani? Apan kung si Lord Jesus ang nagsulti ani, apan kung malangan si San Pablo apan, po si San Pablo ang si nagsasalita San dito, sulat ni San Pablo kay Timoteo. Si San Pablo di ani. Yes, apan kung malangan ako kay apan ko no na siya'y kining sulat na ay basahin ko sa Tagalog, ha? Upang kung hindi man ako makarating agad ay malaman mo kung ano ang dapat na maging ugali ng mga taong kabilang sa sambahayan ng Diyos na buhay sa iglesia at na haligi at saligan ng katotohanan. Hindi maikakaila na napakadakila ng hiwaga ng ating relihiyon. No? May hiwaga ang relihiyon. Kung merong nagsasabi na ang relihiyon ay hindi importante sa ating salvation, mali po sila. Kasi mahiwaga yung relihiyong ito, no? Siya'y nahayag ng maging tao, pinatunayang matuwid ng espiritu at nakita ng mga anghel, pinangaral sa mga hintil, pininiwalaan ng lahat at itinaas sa kalangitan. So yan po, klarong-klaro po yan. Kung may nagsasabi diyan na religion is not needed for our salvation, no, they are wrong. So napakaganda po sabi ni San Pablo diyan, meron talagang relihiyon. At saka yung relihiyon na ito, tatag talaga ng Panginoong Jesucristo. Sabi niya kasi, yung haligi at saligan ng katotohanan ay ang simbahan mismo. At ang simbahan na yan, isa lang yung itinatag ng Panginoong Jesucristo, the Catholic Church. Mula gini, Bisaya ang Diyos, ang buhi, ang haligi o sa sukaranan sa kamatuoran na walay makalimod unsa kadako ang tinago na tinago di ay sa misteryo tinago relihiyon misteryo grabe di ay ka ko ano unsa di ay ka katinuod ang atong simbahan. Okay, sa Brad, ug maana po. Sige, thank you so much po sa lahat at God bless.